あ足は動いてますね、リジーファン。そうですね。ジャンジャンジャン、もう右のストレート、左ジャン、左ラン、試合終了。強い。Dumayo ang ating kababayan ang tubong Tabaco City Albay na si Rolly Lonas sa bansang Japan upang harapin ang pinagmamalaki ang Japanese champion na si Masayuki Kitane. May kartada itong 20 wins, 10 knockouts at nag-iisang talo lamang. Habang si Rolly Lonas ay may kartadang 23 wins, 12 knockouts at 6 na talo. Didepensa ng ating kababayan ang hawak nitong OPBF bantamweight title. Samantala ang nag-iisang talo ng Hapon ay umabot sa unanimous decision at hindi pa nakakaranas na bumagsak sa kanyang buong karir. Sa laban ng dalawa ay dito pa lang nakatikim ng pabagsakin ng Pinoy ng 2 beses ang Hapon. プレッシャーをですね今かけてきてますし、右がね当たってますしね。そうですね。やっぱり当て感がねすごいロリーいいんですよ。はい。当て感というのはそのバンタム級のタイトルマッチ。そして先ほど10ラウンドと、そういったあたりちょっと終盤にかけて藤原さん、いった苦しい展開というのはそういうことでは全然ないと思うんですね。まだポイントも言い切れない部分もあると思います。ただどうしてもやっぱりにせずにね、本当にスタイル多少崩しながらエリー選手の表情を見てましたよね。まさにそのチャンピオンにふさわしいボディは入りました。そして右ストレート。お互い出し切るだけですよね。モチベーションの高さがともに高いものがあります。家族を守るためのボクシング。しかし最終ラウンドパンチが入りました。三谷が倒れた。ぐらついたのは三谷正幸。最終ラウンドまたいやすごい左っぱでしたね。本当に右に体をどんどん掴んでいってね。そして三谷正幸の襲いかかる。三谷も最終ラウンド。しかしまた三谷が崩れていく。Panalo ang ating kababayan via 12 round technical knockout. Matagumpay na nadepensahan ng Pinoy ang OPBF bantamweight title. Sunod naman na hinarap ni Rolly Lonas ang Thai fighter na si Pramod Sorborapen na ginanap sa Nagoya, Japan. Dito tinapos kaagad ng Pinoy ang Thai boxer. Panalo ang ating kababayan via first round technical knockout. At sunod naman na hinarap ng Pinoy ang undefeated Indonesian boxer na si KM Rasmanuddin. Taglay ang malinis na kartadang 13 wins, 8 knockouts at wala pang talo. 5 Pinoy na din ang kanyang nakalaban, sila Marlon Tapales, Roberto Lerio, Bernabe Concepcion, Rolly Gasca at Juan Miguel Elorde. Sa laban ng dalawa ay dito pinatikim ng Pinoy ang unang talo ng Indonesian.
Panalo ang ating kababayan via 5th round knockout. At sunod na hinarap ng Pinoy ang South Korean fighter na si Ji Hwan Lee. Taglay ang kartadang 5 wins, 2 knockouts at nag-iisang talo. Nakatay sa laban ang OPBF Bantamweight title. Ginanap ang kanilang laban sa bansang Japan. Dito tinapos kaagad ng Pinoy ang laban ng 3 beses pinabagsak ang Koreano sa mga pajabyab ng Pinoy sa mukha ng Koreano. 特に22歳若いリー・ジーファン、そうですね、どんなボクシングをするか、はい楽しみですね。はい大きな番狂わせが起きるのか、それともロリーの強打が炸裂するんでしょうか。第1ラウンドのゴングが鳴りました。東洋太平洋バンタム級タイトルマッチ、黄色いトランクスがチャンピオンロリー松下カシミジム、フィリピンからやってきました。ここまで40戦して31勝、とにかくこの人はパンチの強さが持ち味です。左のジャブ強烈です。この階級でも飯田さんも世界に最も近い一人ですよね。そうですね。はい、左のジャブも強烈です。一方白いトランクスが韓国リー・ジーファン、いきなり巡ってきた大チャンス、本人も力が入ります。おい、左顔が跳ね上がった。左のロングフック、左右、おー、さすがにロリーの強打。しかしまだ足は動いてますね、リー・ジーファン。そうですね。ジャブでダウン、左のジャブでダウンを取りました。オープニング、さすがにロリーのパンチ力、いや効いてたんですね。はい、さあダメージ回復はどうか。まだ攻めていく。右、いやーもう右のストレート、左ジャブでダウン、2度目のダウン、第1ラウンド2度目のダウン、効いてますか。リー・ジーファン足効いてますよ。はい、OPBF ルールは3度のダウンで試合が終わります。第1ラウンド3度のダウンで試合が終わるのか。ロリー松下、左のジャブ強烈だ、左ダウン、試合終了。ロリーPanalo ang ating kababayan via 1st round knockout at nanantiling OPBF Bantamweight Champion ang Pinoy. At hanggang sa muli, marami pong salamat sa panonood.